Hi guys! Welcome to my YouTube channel and this is Proud Waray. So today's video po ay gagawa po tayo again and again and again. It's all about the mobile applications para so easy to use. So yun guys, yung nabanggit ko po is also, it's all about the mobile application. So simple lang po ito at gagawa lang po tayo ng isang review or how to register sa isang application na very useful po at isa rin po siya na sa ginagamit kong application online. So yun nga po at pwede rin yun rin gamitin sa isang sahod sweldo sa YT World kasi ito po ay kabilang po sa mga bank account na pwede po gamitin para sa sahod natin sa YT World. Sa mga wala pong mga bank account dyan na nahihirapan sa pag-abot ng deposit account para sa mga bank account, sa paggawa ng bank account or personal savings account. Kasi po hindi po gagana ang ating sahod sweldo pag payroll ang ginagamit natin. Kailangan po natin is personal savings account para pumasok ang sahod sweldo ng ating YouTube channel. So kung ikaw wala ka pa nito, well, sundan mo ako at tuturuan kita kung paano mag-register sa isang application na very useful para sa'yo. So, kung ikaw nandito ka sa aking YT World, so don't forget to thumbs up and subscribe and don't forget to click the hit bell button para lagi ka updated sa aking mga latest videos. So, sisimulan na po natin ang ating pag-register, how to register sa isang application at syempre pag-review. I know, this is not the first time naman nakita nyo how to register sa isang application. Marami po kasi nag-review na rin po nito pero hindi ko pa rin napapanood. This is my original to review. This is not an invitation. Charot. Ayan guys. So sundan nyo po ako at sisimulan na po natin ang ating pagre-review at so watch till the end guys. So see you then. Guys, welcome back again to my YouTube channel. So yun nga po, as nabanggit ko po kanina sa ating panimula ay isang mobile application. So, ang isang application po ay simple lang po natin susundan at simple kung paano po siya register. At take note guys, this is a mobile application is very convenient at pwede ka doon mag-load. At syempre wala po itong deposit. Hindi ka po magdi-deposit ng pera dito. Why? Because this application is free application and no maintaining balance. So, ipapakita ko sa inyo din ang laman ng isang akang so ipapakita ko sa inyo guys yung aking mobile application, isang bank account ko na wala talagang laman. So, as I said po, is no maintaining balance po. And also guys, so susundan nyo lang po ako kung paano mag-register. At saka, kasi sinabi ko po kanina is very convenient din po siya kasi pwede ka magpa-load, buy load. Mga bank account dun is may Paymaya, may coins, may GCASH. So, very convenient po. Kahit saan sulok man kayo ng buong bansa, isa man kayong OFW. Then, kung mahilig man kayo magpalaro ng isang games sa Facebook page dito sa YT World, so why not to use this mobile applications. Very useful kasi guys, ito po ang ginagamit ko kasi nagpapalaro. Minsan na po ako ng mga pahula-hula sa aking Facebook page. Very convenient po siya. Yung po ang ginagamit ko pang send sa mga nananalo, sa mga winners. So, simulan na po natin. Ay, hindi pa pala. Wait a minute. Nakalimutan ko pa pala. Well guys, kakasabi ko pala is wala po siyang maintaining balance pero may babayaran po kayo in 1 year na 350 pesos for a
ATM card. Yung babayaran mo ng 350 in 1 year, yung para sa card po yung ATM. Pero, ano naman 'to, worth it naman po kasi 1 year mo naman yung babayaran. So, wala naman pong problema. Just only 350 care bills mo na yan. At sa mga bagong wala pong ATM dyan or yung mga nagsisimula as in sa YouTube YT World dito sa atin, ang wala pa pong mga bank account dyan. So, ito na po ang gamitin nyo kasi wala pong maintaining balance. So, kasama po siya, kabilang po siya sa ating personal savings sa ating YTC kasi ito po rin ang ginagamit ng kadalasan ng mga kaibigan ko dito sa YT World. So, ang isang application na sinasabi ko ay walang iba kundi ito po. Pay! So, guys, simulan po natin ang ating how to register sa Unionbank account to have a personal savings account. Kaya simulan na po natin. So, yun nga po, simulan po natin ang ating kung paano natin sisimulan to how to register to Unionbank. So, it easy lang po. So, for the first step is punta po tayo sa Play Store, guys. So, ayan po, punta tayo sa Play Store. Siyempre, dito sa Play Store, search natin ng UB. Ayan. Or Unionbank, hindi lumalabas ang Unionbank. So, ayan po, guys. Yan po ang Unionbank. So, ang gagawin natin is install. So guys, nakikita nyo naman po is 1 million po ang nag-download ng UBs. Diba? Tingnan naman yan. UB is 1 million download. So yan po, magda-download na po tayo. Ito po yung ginagamit ko talaga, guys. So yun. So first is open. Yan ang pong gagawin natin. At syempre, next natin. And then get started. Syempre, mag-open an account. And then click savings account with debit card. And important, before we proceed, please be reminded that the online account opening is currently limited to Filipino citizens residing in the Philippines. Continue your online account opening yan. Okay, so nag-continue na po tayo. So, select a savings account type to open. So, syempre, ang open po natin, wag na tayo sa Lazada, Play Everyday, Savings, Personal Savings, Get Go, Debit. Syempre, ang kailangan po natin, guys, is doon lang po tayo sa ating personal savings account. Ayan po ang gagamitin natin. Personal savings account. Click this personal savings account. Ito po ang initial deposit niya is 0. And the maintenance balance requirement is 0. Minimum EDB to earn interest is 10,000. Siyempre, kaya mo naman yun eh. Interest rate is 0.10% subject to 20% tax. Then, card fee is 350 pesos per 1 year. Ayan. 1 year ba? Ayan, so 30 pesos per month ang babayaran nyo, guys. Ayan, fee are waived for the first year. Ayan, then, ayun, so syempre, ang susunod na gagawin natin ay select. Ayan, select, guys. So, guys, as I said po kanina, bago tayo po mag-proceed sa ating sign up, so ito po ang kanilang mga requirement. It is recommended that you finish the application once started. However, you may exit anytime and continue later. Make sure you have a strong and secure internet connection during the application. Yes, guys, ang isang Unionbank account application is hindi po siya talaga gumagana pag ang connection mo is very low. So, you need a strong connection. So, number 2 is prepare a valid ID for scanning and verification and ensure that the details you will provide in application matches the details written on your ID. So, you need passport, travel license, SSID, and PRC ID, and postal ID, and UMID. So, next is we will be validating your identity through a selfie for easier detection. We advise you to take this in well-lit room and preferably dark shirt to contrast the background. So next, in-next lang po natin. So, syempre, yung declaration nila is, di mo naman babasahin yan, customer declaration, ayan. So, sabi lang naman yan dito, thank you for applying with the Unionbank. We verify your personal information through our authorized partner. Click accept if you consent to proceed. Syempre, accept po tayo. Then, syempre, susulat lang po natin dyan ang ating Gmail. So, ano ba ang kailangan natin na Gmail? So, nagsulat po tayo ng Gmail natin. Requirement nila yan at saka number ng Pilipinas. Whatever na nasan ka man po ngayon, kahit na Singapore ka, nasa Saudi ka, you need to put here is Philippines. Number ng Pilipinas, hindi number doon. Okay? So, next po natin. So, ayan po guys, kailangan po ng OTP. You will receive a one-time password ETP on your registered mobile number. So, kailangan po natin dyan isulat ang ating OTP dyan. Miss, kung wala ka namang asawa, Miss and Mr. Joke. Miss pa din kahit ano. So, ilalagay mo lang dyan yung pangalan mo dyan. Like, example, yan, example lang po yan example. So, kailangan pala kumpleto ang, yan.
And then, syempre, birthday. Yan. 1990. So, 19 December. And then, next, yan. Ganyan po. And then, next. So, yun nga guys. Syempre, kailangan po mag-create ng password should not be blank and password should be 8 to 30 characters and password should contain an alphabetical character and password should contain a numeric character and password should contain a symbol character. Ayan, so lagay tayo ng ano dyan. Yung hindi po natin makakalimutan na password guys. So just like that. Ayan. Example lang po ito para... So yun nga guys. Nakuha na po natin at syempre mag-login with your fingerprint po tayo. Ayan. So syempre, inanat now po natin. Depende po sa inyo kung gusto po nyo ng fingerprint or password na. So not now ako. The nationality po natin is a Filipino. And then yung birthplace natin, yun nga. So syempre, lady naman tayo. Ayan. And then civil status is single po. And then yung mother name natin. Ayan. So, next. Ayan po. So, syempre, ilalagay po natin dyan yung lugar po natin. Ayan. So, yan po. So, yun nga guys. So, next na po natin. Ayan, financial information po natin. Siyempre, ang employment status natin, nilalagay ko po dito is like unemployed. Kasi mas maganda po yung unemployed. So, source of income. So, ilalagay ko po dito is allowance. Para mabilis po kasi siya. Wala nang maraming tanong. So, yun nga guys, nandito na po tayo sa ating account details. So, yung purpose of the account is simply personal savings. So, yun, estimated monthly transaction, syempre, wala naman tayo niyan. So, US citizen, I certify I am not citizen. So, ayan, US, I certified I am not. Check mo yan kasi hindi ka naman citizen. So, ito, imumula ng konti. Ayan, pwede 25 around o imumula ng konti yan. So, next tayo. So, syempre, ang meron po tayo, kung meron ka naman passport, travel license, SS naman po, PRC ID, postal ID, and human ID. So, yan, kung alin po ang meron kayong mga, ID, mga document mo, select your document you want to scan Philippines. So, syempre, meron po akong human ID. So, yun lang po, and I got it. Yun lang. Yan po, and then, scan mo lang siya. Yan, so, allow photos. Scan mo lang siya. Ayan. Mag-sign up ka lang, ganyan. Alright, so next naman. Ayan, next. Mag-sign up ka lang po yan ng 3 guys. 3 po yan. Ayan. 3. Ayaw mangat. So guys, ayan. Mag-sign up ka lang po ng 3 yan. Tapos, next ka lang. Ayan, next. Tapos, sign up ka lang ulit. 3 lang po guys. No, ganyan. Sign up ka lang. 3. Ayan, ganyan. 3. Sign up ka lang. So, yun nga guys. So, you have already, yun. Meron ka na pong UB online na po. Meron ka na pong... So, guys, nandito na po tayo, review and submit. So, yan po, meron na po tayong Unionbank account na po. So, iti-check mo lang po kung tama po yan. So, ayan, pangalan po ng kapatid ko yan. So, syempre, hindi naman po natin pwede i-submit kasi meron na po ako newbie at saka baka magka-problema po. So, isa-submit mo lang po siya. Ayan, isa-submit mo lang, guys. Isa-submit mo lang. Submit mo lang and then okay na po yun. Meron ka na newbie. So, that's it, guys. I hope na intindihan niyo step by step. Parang ako din, nalito din ako kasi yung internet ko talaga naghina. So guys, if you like this video, just give me a thumbs up and subscribe. And maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. And mabuhay po kayo. And thank you. And don't forget to click the notification bell and comment down below if you like this video po. Maraming salamat and bye for now.